Sonjay's channel. Yan. This is my first vlog, pero it's not my first video sa aking YouTube channel. Because way back to 2015, meron na akong YouTube channel. Kaya lang, I'm not active into vlogging. Pero sa dami ng mga uploaded videos ko nga, because I upload much of my videos, kaya lang, ito yung mostly mga videos dun sa mga previous concerts doon sa aking choral group. Aside from that, may mga docus din ako, mostly mga religious, traditional processions, practices ng aming bayan. So, it's the first vlog video now. I'm vlogging my products, yung Chocolating Batirol, or we call it here in Pampanga, Suklating Batirol. And then, actually, it's made of a mixture of peanut at cacao. Kasi ang mga Kapampangan ay gusto yung medyo linamnam. Hindi lang yung, pero yung mismo, yung bitterness plus yung linamnam. Yun yung gusto ng mga Kapampangan. That is why, kakaiba yung suklatin natin. What we're gonna do first, kailangan natin ng tubig. Kailangan natin buhos doon sa ating kaserola. Ito ay nasa 2 to 3 cups ng water. So, tayo muna natin siyang kumulo. Okay? Ang tsokolate pala, doon sa ating mga na-research, actually, ang tsokolate putulagan. So, agad. Okay. So, hindi lang yun. Ang dami niyang benefits. Wow! To boost your energy. Kaya kailangan pag medyo mababa na yung energy mo, take chocolate or uminom ka ng Chocolating Batirol para mabilis mong maibalik yung nawala ng energy. Ito, guys, galing kay Lola. Naka-engrave dito yung pangalan ni Lola, Feli. So, my Lola's name is Felicidad. Manila, pero tawag sa kanya, Feli. So, yan. Meron tayong chocolatera at saka kulini. Start yung Chocolating Batirol sa pamilya dahil nga si Lola is church worker sa simbahan namin dito sa Santa Lucia Church. So, ang dami niyang mga friends na pare. So, every time na may okasyon o pista ang santo, yung lola namin gumagawa ng tsokolate. Ang pinapainom nila sa mga bisita ng mga pare. So, actual naman nila, gumagawa si Lolo at si Lola for family consumption lang. So, ayun nga guys. So, hindi naman natin kailangan ng hintayin kumulo pa. As you see, umuulan talaga. Ang tsokolate is masarap na inumin pag umuulan. Pag may soup, your skills, kailangan talaga mainitan ka. So, ang tsokolate, pag ininom mo, even 1 hour na nakaserve, hot pa rin siya. Kaya, I don't know bakit gano'n. Pero, ang tsokolate is best talaga sa pag-raise season. So, what we're gonna do next is kailangan lang natin ng yung Chocolating Batirol. So, you will put please, kasi 3 cups to. So, ginagawa ko usually is sa 3 tasa, I need 3 tablespoons of Chocolating Batirol. So, na guys, I'll show you kaano siya puro and kapino. So, ito yun. So, I'm putting this one dito sa ating chocolatera. So, sa 2. This one is spoonful. So, sa 3 tablespoon of chocolate. This one. Ayan. So, pero kahit 3 tablespoon, so pwede pa rin siya dagdagan pa ng tubig kasi concentrated ko and marami magagawa na Chocolating Batirol.
So, yun na nga yung nangyari kanina, guys. So, kanina kasi, sobrang lakas ng ulan kanina. Nagiging mga rain shower din dito sa likod ko. So, umalsik sa ating setup. And then, ang gamit kasi natin yung electric stove. So, kanina, habang pinapakuloan itong tubig, sabihin, sinasadyang pagkakataon, pagkahawak ko ay grounded pala. Nabasa yung electric stove natin eh. So that's why na kailangan na muna natin. So, safety first. Okay, kailangan na natin siyang i-pour dito sa chocolater. Yan, surprise ito. So, careful lang kasi medyo mainit na. And then, para ano siya, i-melt natin siya dito mismo sa chocolatera, ang chocolatic baterol or chocolatic baterol sa Kapampangan. So, kailangan natin siyang i-melt using molinillo. Paano ba? Paano yung paggamit ng molinillo? So, tinuro ni Lola, ni Ima, ang nasa middle yung molinillo, and then tinuro pa ni Ima, yung exigbilyan pala, pag nagsishake ka, or even na gumagawa siya ng San Nicolas, may movement, kailangan daw. You shake, it shake, it shake, it shake, it shake, it shake, it shake. Shake, shake. So, ayan. So, na-melt na. So, what we're gonna do is pour this one sa casserole ulit para i-boil. Okay? So, ipo-pour ko na. So yun, hanggang naisipan namin pamilya na gawing business ang chocolating baterol. Kaya sobrang nagustuhan nila. Even sa mga okasyon dito sa bahay, yung mga bisita, sobrang demanding. Hindi naman demanding, baga they keep on requesting yung chocolating baterol dito sa bahay. So of course, ang partner ng chocolating baterol dito sa bahay natin, may torta. Actually, torta dito is, ang torta ng Kapampangan is sobrang festive. Marami siyang sangkap. Tapos, hindi lang yun. Doon pa, meron kami rin pinapartner dyan, yung pisto. Egg omelette lang naman, pero mas marami siyang sahog sa omelette. And then, syempre, pandesal. Tapos chocolating baterol. And we call it almusal fuerte. Kasi nga, yung almusal fuerte, pag daw ang hari ay may bisita, malalaman yung estado ng bisita. Ito yung na-describe din doon sa book na Noli Me Tangere, saan pagka binigyan ka ng tsokolate na malabnaw, means hindi ka special. Punta sa agwa. Yung espresso, yung puro at medyo may pickle. Mas strong yung tsokolate. Tapos yung isa naman na tinatawag na agwa, yun yung malabnaw kung saan hindi ka special. But nowadays, syempre, ang tsokolate is sobrang special pag sinerve mo sa iyong bisita. So, ayan, kumulo na ang ating chocolating baterol. Chocolating baterol in Kapampangan. So, yan, kung na natin siyang timplahan. Sa sugar naman, yung hindi masyadong gusto yung sobrang tamis, nasa sa inyo lang. Ang sa akin kasi gusto ko yung medyo may sweet talaga siya. Ang tsokolate kasi may linamnam na eh. Optional din kung gusto nyo lagyan ng gatas. Okay? Gusto nyo na eba, pwede. Kung gusto nyo ng traditional na gatas sa kalabaw, pwede. So, the best thing yun. Pero, ang chocolating baterol dito sa amin, lalo na yung Sundays Garapon, hindi mo na kailangan ang lagyan pa ng gatas. Kasi sa sobrang linamnam niya,
solid. So for me, I put 2 tablespoons ng sugar and then haluin ko na lang siya kasi puno na to. So pwede na natin siyang i-pour dito sa ating chocolatera. So konti lang yung nilagay ko, at least for 1 cup, so pwede na. And then batiin na naman siya gamit ang molinillo. Okay? No worries guys, kasi pagka wala kayong molinillo and chocolatera, pwede naman yung gamitin yung mga wire whisk. Okay? So, kahit wire whisk lang, and then if you have ganitong kalaking mug, kung pwede, or kahit pixel, kung pwede siya. So, you could also, kung pwede siya. That's a good idea! Yan. Yan. So, pwede rin. Kailangan ko lang siya ng shake. Pwede na natin siyang serve ang ating lating batirol. Kapagpakan. Ito na siya. Tamang-tama lang kasi ulan. Malamig ang panahon. And then, you see a hot chocolate. Yan siya. Mabula. Malalaman mo daw na legit ang tsokolating baterol mo o tsokolating baterol pagka ito may bubble sa taas. Parang cappuccino na kailangan may bula sa taas. Sarap. Right now, tsokolating baterol, Sunrise Garapon, 200 pesos lang, murang-mura, sa 350 grams. So, ito I think, kung pwede kang makagawa, depende sa'yo kung gaano katapang ang gustuhin mo timplahin sa tsokolating baterol. So, makakagawa ka nito ng 30 cups. Okay? So, hindi lang 30 cups, gustuhin mo pa. Yan. Sunrise Tsokolating Baterol. Don't forget to subscribe now sa aking channel and like my page in Facebook, Sunrise Garapon. So, if you like my first video sa aking channel, please click here, click subscribe.